Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Maraming naiintriga sa ating main topic this afternoon. Gaano ba kahalaga ang sex sa isang relasyon? Nanonood tuloy yung mga engineer sa United Arab Emirates. Mga kasama ni Utol William Bergais, si Engineer Ahmed Al-Nakbi. Hi, Engineer Ahmed! Ayos! Ronnie Esperanza and Abner Divina Gracia. Mga bro, ayos! Sige nga, ano bang sagot ninyo sa ating survey question? Gaano ba kahalaga ang sex sa isang relationship? Kaibigan, para mas maging meaningful ang ating programa this afternoon, kami po ay nag-imbita ng isang eksperto, an expert from the DOH. So, she can share with us some important insights dito po sa ating topic. Nasa linya natin, ladies and gentlemen, si Dr. Janet Bautista, ang medical officer at siya po ay kabahagi ng psychiatry department. Hi, Doktora! Good afternoon. Si Errol Dakame po sa Kamaong Asero dito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Doktora, welcome po. Yes, good afternoon, sir. How are you? I'm fine. Relax ka, ma'am. Relax. Ang dami pong nanonood po sa atin worldwide ngayon dahil tayo po ay live sa ating social media platform at mamaya po ay telecasted po tayo sa Pinoy Extreme Channel. Alright. Gaano ba, Doktora, kahalaga ang sex sa isang relasyon? Sa isang relasyon. Yes. As a person kasi, Mm-hmm. it's natural from us na magkaroon ng emotions and thoughts natin that magmamanifest yun sa behavior like the sexual act. Mm-hmm. So, natural lang yun sa isang tao Mm-hmm. na meron tayo. So, in a relationship, Mm-hmm. it can improve the intimacy between the partners. Mm-hmm. Magkakaroon yung babae at lalaki in a relationship na maging open to each other, Mm-hmm. more intimate, more trusting, or having a more trusting relationship. Mm-hmm. Yun sa isang relasyon. Mm-hmm. At sa katauhan naman niya, Mm-hmm. yung sex kasi can be a stress reliever also. Mm-hmm. Yes. Because, yun nga, may mga, pag nag-orgasm kasi, meron tayong yung mga nai-release na mga chemicals Mm-hmm. na, ayun, pwedeng maging, yung result is maging kalmado. Mm-hmm. Oo, dahil doon sa mga nare-release na chemicals. And it can also be an effective painkiller. So kung may nararamdaman ka na masakit sa katawan, Mm-hmm. pwedeng pain reliever din siya. Really? Yung yes, yung sexual activity. I see. And also, Mm-mm. pag nagkakaroon ka ng sexual activity, Mm-mm. para bang nabuboost yung self-esteem mo na merong nagmamahal sa'yo. Mm-mm. If the sexual act was done out of love. Di ba? Yun yung sabi nila. Kasi yung iba naman kasi is, ginagawan lang nila yung sexual act in order for them to, parang yung mga parang Palipas. pampalipas, parang ganun. Oo. Yun yung mga nahuhook sa tinatawag natin na pwedeng magkakaroon sila ng, pwedeng ma-addict din sila sa sex, na-involve din sila sa mga activities na hindi maganda
sexual activities na hindi maganda. Yun. Alright. Okay. Pero kailangan din natin kasing intindihan yung mga yon kasi pwedeng merong pinanggagalingan yung mga ganun na activities nila. Kaya yung purpose nila is only to palliate or relieve yung lungkot na nararamdaman nila na pwedeng nag-umpisa pa noong bata pa sila. Parang mahirap yung pinagdaanan ng bata. Yun. Opo. Linawin ko lang, Doktora, at sa ating mga viewers, ang ating tinutukoy ditong relationship ay yung may basbas ang Diyos at ang batas ng tao. Kasi we don't want to be accused na, nagpo-propagate kayo ng sex activity outside the marriage. No? Hindi. Ang tinutukoy natin ay sexual relationship na mag-asawa. To be clear about that. Opo. So, on the other hand, Doktora, pwede bang ito? Talagang magiging dahilan on the other side na kung walang ganong activity, active sexual relationship ang mag-asawa, ang mag-partner ay talagang lalamig ang mga gabi? Ganon? Pwede yun na pagmulan ng hindi pagkakaunawaan kasi sa part ng babae, parang pag hindi siya ginagalaw ng partner niya na lalaki, pwedeng sabihin niya na yung self-esteem niya ba is bababa kasi parang mag-asawa kami pero bakit parang hindi namin ginagawa yung sexual activity. So parang bababa yung tingin niya sa sarili niya na baka may reason, baka pwedeng baka nanlalalaki na ito. Nabababae na. Pwede. May maisip nila. Yeah. Kaya maganda rin yung sexual activity ng mag-asawa para doon nila mailabas yung mga saloobin sa bawat isa, magiging close yung relationship nila. Opo. Although may mga sexual relationship, Doktora, na talagang mga kakaiba, ha? May tinatawag silang chick boy. Alam niyo po ba, Doktora, ang ibig sabihin daw ng chick boy? Pwede sa chicks, pwede sa boy. Meron po kasi tayong mga sexual dysfunctions na tinatawag din. So, depende yun sa sexual orientation ng tao, yung identity niya, yung desire niya or yung mga fantasies niya. Kaya, so pag hindi nag-match yung kanyang sexual orientation sa kanyang sexual fantasies niya or desire, pwede magkakaroon ng tinatawag natin na yung sexual disorder or dysfunction. Is it true na, well, you're a medical professional, is it true na ang sex ay mas magaling na sleeping sleeping pills daw? Doon po sa nasabi ko kanina, kasi it can be a stress reliever and it can also improve the sleep. Kasi nga doon sa mga nai-release na chemical, pag nag-o-orgasm kasi yung nagkakaroon ng sexual activity, meron mga nai-release na chemical na nagpo-promote ng mas magandang kalmadong isipan at saka pag kalmado na yung katawan, parang relax, gaganda rin yung sleep. Sige nga, educate mo nga kami, Doktora, no? Bagamat in general, alam natin na pagbata-bata pa talagang ratsyada si Manoy, pero pag iba ng edad, medyo mataas na ang figures, ay iba na rin, no? That, for the sake of information, Doktora, sige nga, kasi baka may mga misis dyan na magdududa sa mga mister na, bakit dati-rati, araw-araw kami, ngayon once a month na lang. May epekto ba yung edad, Doktora, sa ganong activity? Meron din po. Yun na, yung sinabi niyo pag bata-bata, yung sexual impulses nila is medyo mas increase. Pero during pag tumatanda, mga more than 40, ganon, parang yung frequency ng sexual activity bumababa.
Oo, depende 'yun sa interest din nung Partner. mag-asawa. Oo. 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 Ano ba yung Pero yung kasi, yung mga hormones din kasi ng lalaki o yung babae, nagde-decline din kasi siya. Through pag nag-i-increase din yung age. Edad. Oo. May sikreto ba dyan na doktora para ma-maintain? Kasi maganda daw sa kalusugan yung ganyang sexually active. Meron bang paraan para ma-maintain yung hormonal requirements? Meron po tayong pwedeng gawin. So, ang pinakamaganda po dyan is magpakonsulta na lang po sa mga eksperto tulad ng, pwede po yung mga psychiatrist. Kasi meron po tayong gagawin sa mag-asawa na psychotherapy. Pag hindi po kakayanin yung psychotherapy lang, pwede naman po tayong magbigay din ng mga pwedeng gamot para doon sa hormones kung yun yung reason na nagkaka-dysfunction yung sexual activity ng lalaki or yung sa babae. Apo. So halimbawa sa mga edad ng 50, ano ba yung normal? May nagsasabi sa akin, Sir Errol, kami once a week na lang okay kami. Meron namang iba, kami twice a week pa rin. Medyo may mga 55 na, medyo niyayabangan pa rin yung mga barkada. Kami gabi-gabi pa rin. Ano ba ang normal, doktora, pag mga ganyang ang tawag nga sa layman's term, liebo 50? Oo. Depende naman yun sa pag-uusap. Oo. Hello. Reglet. Mas gumaganda Magandang kwentuhan namin ni Doktor at I'm sure nag-i-enjoy po kayo dyan. If you have some questions, do chat us. Hi Doc, sorry po naputol tayo. Putol siya. Apo. Ano yung balikan natin yung tinatanong ko? Ano ba yung normal sa liebo 50? Yung sabi kasi nila. Pero may mga studies din kasi na yung frequency for the married person. Pag medyo, pag mga hindi pa nag-50s is okay lang naman yung... Intense na. Okay lang naman, oo. At saka yung frequency kung kaya. Nasa kanila yung kung 3 times a month or sa iba kasi is twice a week. So, hindi siya pare-pareho. Siguro depende sa activities na mag-asawa, kasi merong nandyan lang sa bahay, may negosyo na sa bahay lang. Meron naman pong mga pumapasok for the whole day, hindi magkasama. Uuwi sa bahay, pagod na. So, medyo magkakaibang situations, no? May overdose ba dyan? Ganyan, doktora? Overdose. Meron bang dyan? Kasi meron tayo kasing sinasabi, hindi naman siya overdose na tinatawag. Ano bang tawag doon? Yung sa sexual addiction kasi, parang kahit maganda na yung nila, yung frequency at saka yung quantity ng sexual activity, pero meron pa rin yung iba na nagiging sex addict na parang nagki-crave pa rin sila for more and more sexual activity. Oo, para yun nga yung sabi ko kanina na pwedeng sa mga persons na ganito, lalaki man siya or babae, pwedeng may pinanggagalingan yung ganun na behavior nila. Opo. Yun nga, yung pwedeng difficult childhood, hindi maganda yung kanilang naranasan during childhood. So parang sa ngayon, doon nila nare-relieve yung kanilang internal pain doon sa sexual activity. Although hindi naman siguro napakarami niyan, doktora, no? Hindi naman siguro. Opo. Teka, addiction. Halimbawa, pag addiction kasi, di ba, yung hinahanap-hanap talaga. Paano ba masasabi? Maraming nakikinig, nanonood po sa atin. Paano po nila masasabi na hindi pa sila addict sa sex? Oo. Yung addiction kasi na tinatawag sa sex is
Pagka yung nakakita lang ba, doktora, ng legs ay nag-aalboruto na, addiction kaya yon? Meron kasi tayong criteria kung Apo. bakit natin masasabi na na sex addiction na siya. Apo. So, yung sexual behavior niya is hindi na niya makontrol. Hindi normal. And continue kahit marami ng hindi maganda na consequence sa kanya. So, ginagawa pa rin niya ng ginagawa. Aha. Hindi na niya makontrol. Kasi yung urge niya, parang hinahanap-hanap ng katawan niya yun para ma-relieve yung mga emotions na gusto niyang mailabas. Ganyan din ba yung tinatawag, doktora, na tama ba yung terminology? Sa SWAC din sa tinatawag na sex maniac? Magkahawig na? Magkahawig siguro, pero ang term kasi sa ngayon is sex addiction. Apo. So, sex addiction. All right. So, marami pa sana kami, doktorang itatanong. Pero sige po, baka may hindi po kami na itatanong na pwede po mapakinabangan po ng ating mga viewers na nais niyo po rin na may share. Sige nga po, doktor, nasa inyo pang pagkakataon. Go ahead, ma'am. Yun nga, kung sa mag-asawa is nagkakaproblema na yung relationship dahil merong sexual dysfunction sa it's either the male or the female. Yes, ma'am. Or parang hindi na sila nag-e-enjoy doon sa sexual act or the sexual activity. Meron pa naman po siguro tayong pwedeng gawin. Magpa-consult lang po silang mag-asawa sa isang espesyalista, pwede po sa psychiatrist para magawan po ng paraan. Apo. Kasi dapat po yung sexual activity is ine-enjoy po yun. Yes. Agree. Agree. All right. Doktora, thank you so much for your time. At wag po kayong madala. Salamat po sa accommodation po sa aming tawag dito sa Leader Knows Philippines. Maigsi man pero naging meaningful po ang ating programa sa hapon po ito with you around us in our program, Dr. Janet. Sige po, sir. Thank you. Thank you so much, mga kaibigan. Si Dr. Janet Balyanga Bautista, Medical Officer, Psychiatry Department, BGH-DOH. Ayan. So, gaano ba kahalaga ang sex sa isang relasyon? Pagkatapos po ni Dr. Bautista, tawagan nga natin ang ating kapatid, sa pamamahayag. Babae si Doktora. Siyempre, kausap nga naman tayo ng lalaki. Kausap naman tayo ng lalaki at rinig naman natin, ang panig po ng kalalakihan. Now, puntahan muna natin ang ilan pang video ng ating mga kasama, mga kababayan nating tinanong tungkol po sa ating temang gaano ba kahalaga ang sex sa relasyon. Gaano ba kahalaga ang sex sa relationship? Siyempre sa ating part of life, sex life, especially sa lalaki. Depende sa partner yan, pero mahalaga talaga yun kasi yun yung part na nakaka-relieve. Kumbaga sabi na nila, sex is good for the heart. Yun ang number one na one, which is tama naman para sa akin. Kasi kahit kaano ka-stress kung nabibigyan ng timpla yung family life mo, especially sa sex, kakaroon siya ng magandang usap sa body. Nawawala yung stress, mga ganon, tapos parang na-recondition ka para ganon. So, yun lang alam ko naman. Yun ang para sa akin ba? Thank you. Gaano kahalaga ang sex sa relationship? Mahalaga yun. Kasi pag walang sex, hindi sila happy yung mag-asawa. Isa pa, parang walang mutual relationship sa mag-asawa. Sa mag-asawa, kailangan talaga ang sex para masaya sila. Yan lang siguro. Thank you, sir. Talaga ang sex sa relationship. Mahalaga, sir. Kasi yung sex,
pagka hindi mo nilabas yun, siguradong tataas ang bago mo dun. Sir, kailangan nilabas yun para bumaba yung dugo. Kaya yun sir ang yung pananaw mo. Okay. Sir Ryan, para sa iyo, gaano kahalaga ang sex sa relationship? Para sa akin, hindi mahalaga ang sex sa isang relationship. Kasi mag-work naman ang isang relationship kahit na walang magaganap na intercourse sa isa't isa. Thank you. Para sa iyo, gaano ba kahalaga ang sex sa relationship? Ay, pagkat may sex sa relationship, dito naging stronger yung trust ng bawat isa at yung pagsasama ng bawat isa. Doon mo rin makikita kung kasama mo pa si sister o si misis. Kumbaga, nandyan pa yung Init ng pagmamahal. Init ng pagmamahal niya sa isa't isa. Kahit gano'n na kayo, Siyempre, parang dagdag kasiyahan sa mag-partner rin. Yun ang enjoyment ng asawa. Kahalagahan ng sex sa isang mag-asawa. Dito po makikita ang kung gaano katatag ang lalaki at babae sa relasyon nila. Kung paano nila romance po ng kasi ang sa love life kasama ang romance po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much. So, ilan po yan sa ating mga kababayang sinali pa rin po natin sa ating programa. At tulad po ng ating pangako, nasa linya natin ang ating kasama sa pamamahayag, miyembro po ng Central Luzon Media Association. Siya po ay ombudsman ng organisasyon, CLMA. At I think he's one of the advisors ng Publishers Association of the Philippines. Anchorman po ng Muse Radio Tarlac. Nasa linya natin si Kaabel Pablo. Kaabel, magandang hapon. Si Errol Dacame na po sa Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Welcome. Yes, good afternoon, Errol. Kumusta ka, sir? Nung marinig po ninyo ang ating topic, ano yung immediate reaction mo? Medyo exciting, of course. Sa ngayon, puro ang bida sa usapan sa politika. Yun nga. At least meron naman tayong diversion kahit paano para hindi monotonous. Tama. We call it panghimagas, pare ko. So, pagka ikaw nang tinanong namin, gaano makahalaga nga ang sex sa isang relasyon kumpara sa iyo po? Sex sa isang relasyon? Yes. Of course, pagka yan ang pinag-uusapan, we're talking about the relationship of opposite sex. Doon lang siguro ako pwede mag-comment. Of course. And sabi ko kay doktora kanina, pag-usapan... And not with same sex. Yeah. Ayan. At napakaganda nga nandun sa teaser nyo na yung holding hands. Marami yatang super imaginative sa grupo. Marami nagre-react, ano? But, it's a human nature to really enjoy sex. In fact, whether they are legally married couples, di ba? Meron ngang mga ano dyan. But what we are talking about, yung mga legally married couples. Okay. Pagka Kaabel, pagka medyo may tulad ng tinanong ko kay doktora, pagliebo 50 na ba? Ano ba yan? Talagang holding hands na lang ba talaga? Mukha na lang ba nagagalit? Noon na lang nagagalit? Well, sa akin kasi, alam mo, sa akin na nakikita lang, of course, tayo nagkaroon din yan ng best friend. Siyempre.
Yeah, and of course the very first attraction na nandun na yon, kasali, naka-package na yon. Siyempre. And of course, nandun na rin yun na hindi lang naman yun, kundi ito instrumento rin para talagang magkaroon ng matibay sapagkat with this can I call it activity? Yeah. Magkakaroon kayo ng supling. Yan. After the wedlock that they call it padlock, pinatitibay nito. Nangangarap kayo na magkaroon na kayo ng production. Minsan kapag ang mag-asawa walang production, hindi productive, hindi masyadong yung iba, may mga pangyayari na naghahanap. That leads me to my follow-up question, Sir Jess. Pag ikaw Abel. Pag say for example, pag ikaw medyo kumalabit, tapos tumalikod si Mrs., hindi ka pinagbigyan, ano ba dapat ang reaksyon? Of course, siyempre, pinag-uusapan sana yan kung bakit hindi. You need to agree and disagree to agree to disagree. Dapat alam nyo malinaw yon ngayon. Kung may tampuhan, liwanagin. Sapagkat yung tampuhan na nagtatagal, pareho nasasaktan yan. And yung panahon na gustong, can I use the term, makipagniig. Naman. Pagniig. Ito yung ito yung pagpapalalim ng koneksyon ng inyong relasyon. And that sometimes, parang gustong-gusto nating nire-renew. Kaya yung salitang I love you kung minsan ay masyadong naabuso. But then, we always need to tell it. Only when we feel it. Pero kapag we keep on telling na hindi natin nararamdaman, and then it goes to that activity after saying it, medyo sinasaktan mo na rin sarili mo. And it looks like flattery. And flattery corrupts both the receiver and giver. May kausap kami kanina, medyo may edad na, no? At hindi na lang namin na i-video. Sabi niya, minsan anya gusto ko Ang sagot ba naman anya sa akin ng misis, ano ba yan? Ang tanda-tanda mo na, ang libog mo pa. May ganun. May ganun pala. Depende siguro yun sa kanilang upbringing since nung sila'y unang naging yung mga younger years ng kanilang relasyon na hindi na nurture, that is an expression of love. Yeah. If that is just an activity, something like a paracetamol or sleeping pills, or just a habit na walang malalim na kahulugan, pagdating nga ng panahon, gano'n na mangyayari. Oo nga. Yeah. Okay. Kaabel, ano nga oras ang programa mo sa Muse Radio Tarlac? Well, bukas ng 10 to 11, minsan maabot kami ng 12. So sa Triangulo, with Mark Manabat and Kasupan and Faith Danganan, yung aming angel doon. It's subtle na commentary and pag-discuss ng mga events, mga unfolding events dito sa atin sa Tarlac City and some national issues na we feel that there's a need to ventilate. All right, tama and yan. Saturdays, mayroon tayong Saturdays 9 to 10 with Ronji Dakigan, yung Balitang Ronda, Usapang Ronda. Ayos, and I know your program. You guys there are very popular anchors sa Tarlac City at marami po kayong mga tagahanga. At I'm sure may mga tinatamaan din kayo, lalo't siyempre ang media hindi makatiis na hindi pumitik paminsan-minsan. Well, dala ng yun. Minsan, hindi mo naman hindi mo maiwasan talaga. Yeah.
of course, kahit nga sa pagbabalita, pagka sinasabi natin yung mga nangyayari, ang ating basihan, yung mga facts. Sometimes as the process na umiinog naman kung minsan, talagang may mga nasasagasaan, nagagalit, but yun talaga ang hindi talagang pwedeng maiwasan yun. Right. Okay, final question ka, Abel. Meron bang mahahabang buhok na nagsabunutan sa istasyon nyo dahil sa'yo? Alam mo. Ano? That is, alam mo, hindi yan question with prior knowledge. That's just a question of somewhat parang intriguing question. Sa atin, wala nangyari nag-aaway. Lahat ating mga kaibigan, and pinagkakasundo natin. At ayun, sinasabi nga natin, sa bawat relasyon, maaaring hawig din sa tinatanong mo. Sa bawat relasyon, mahalaga ang pagtitiwala. Tama. Pagtitiwala, tama yan. At dapat pinakikinggan ang sinasabi. Ayan. Dapat. Kabel, naging malaman po ang ating kwentuhan sa hapon po. It's our pleasure to have you, sir. Pasyal ka rito sa aming studio pag may time ka, ha? Yes, thank you, Errol. At gusto ko yatang pasyalan at dyan sa pagka-interview mo sa akin ngayon, mukhang nasabi ka kung dalawin kita riyan. We are very much welcome, Kabel, sir. Maraming salamat, sir. Magandang hapon po. Okay, thank you and good afternoon, Errol. Abel Pablo, popular anchor, commentator sa Muse Radio Tarlac ang ating kausap. Ulitin natin yung ating survey question. Gaano ba kahalaga ang sex sa isang relasyon, mga suki? Meron pa tayong mga kinausap, maya-maya ng konti. Unahin muna natin yung isang charity project na marami pong nakinabang. So, habang inihahanda natin yung ating mga kakausapin, thank you, Partner Bong, ang ating Board of Director ng Philippine Online Broadcasters Association. Ulitin ko, si Paring Bong ang naging mitsa kung bakit nabuo po natin yung Philippine Online Broadcasters Association. Siya yung nagtulak sa akin na buuin yung grupo ng mga online broadcasters purpose the industry and advance the interest and the welfare of the stakeholders. Yan po yung purpose ng POBA. So tayo po yung nangingimbita sa mga practitioners ng online broadcasting. Welcome po kayo sa pinakaunang lihitimo na grupo ng mga online broadcasters. Walang iba kundi ang Philippine Online Broadcasters Association. At tayo po ang pangulo po niyan. Ang ating pinaka-main purpose and objective is to alleviate, to increase, and to advance the professional practice para naman po ang interest at welfare ng mga kasama natin na ito na po yung profession ay mapangalagaan po natin. Sa mga nais pong sumali, 0995-148-3605 mga suki, Basahin ko lang itong ilan pang mga comments sa atin. John Garcia, great program. Hi John, sa mga taga Cavite, John Garcia. Maricel Bailon Gutierrez, tinatanong pa ba yan? Simple lang ang sagot. Kaya po tayo dumami sa mundo dahil dyan. We're watching from Marikina. Magandang hapon po sa mga taga Marikina. Suti, Manoy Jun Bornasal, sabi niya, papaano kung ayaw na talagang tumayo si Manoy? Kabayan Errol, kasi kapag normal at walang karamdaman, walang pinipiling oras. Minsan nga, nauna pa sa tilaok ng manok.
parang sasabungin, ano? Parang sasabungin. Ang dami pang comments doon sa ating, sa ating wall. J. Del Monte, Boss Errol, sex is one of the tremendous part of a successful relationship. I do believe sex is one of the reason why people live longer. There is a magic or on it that no one can describe, especially what kind of magic it, why it relieves pains, etc. etc. Ha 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 ha. Ayos, Jay. Jay Del Monte. Manoy June Burnasal. Mariel Bailon Gutierrez, John Garcia, Partner Bong Davids, the Netherlands. Thank you. Sinong nasa linya na natin? Si Claire Leva. May mga ikikwento sa atin tungkol sa kanilang napaka-successful na charity project. Ma'am Claire, magandang hapon po. Si Errol Dacami po. Ito, welcome sa Kamao Nga Sero program. Live tayo sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ma'am Claire. Hello po, magandang hapon. Welcome sa program. Opo, kwentuhan mo nga kami kung anong nangyari doon sa inyong charity project. Bali po, meron po kaming chinaritihan na bata. Beneficiary po natin is Micaela Borse, 3 years old baby girl na taga Bernaville Subdivision, Calibuyo, Tansa po. Mm-hmm. Meron po siyang retinoblastoma, extraocular left eye, stage 3 cancer po. Hello po. Apo. So, sa tulong po ng... Hello po. Go ahead, ma'am. We're listening to you. Okay. Sa tulong po ng 76 Club, nakalitin po kami ng 45,000. Malaki para sa bata po. Opo. So, paano gagawin sa bata? Ikikay mo ba yung bata, Claire? Yes, sir. Bali, support for financial pa rin po siya for chemotherapy and yung pambayad po sa hospital para sa niya, dito. Mga pampagamot niya pa, pambayad sa doktor, etc., no? Oo. Apo, sir. Kasi magastos talaga. Ang sino man na mga ospital, anumang sakit, magastos. At lalo pa ito, cancer, no? Medyo stressful. Yung isang magulang na nag-iisip ng kanyang anak na may ganyan sakit, hindi kumawari. Oo. So, may mga gusto po ba kayong pasalamatan, Ma'am Claire? Mga tumulong po sa inyo? Opo, sir. Bali, nagpapasalamat po ko sa Municipality of Tansa para sa tent, chairs, and tables po. May kay Mar Arahan, Amy Arca, Rowena Garcia for food service, food preparation. Sa Kingsmans po for additional marshals namin para sa paghatak sa mga riders. Tropang Palaboy, kay Sir Nicole, Tropang Cavite Riders naman. At sa lahat po ng sumuporta, hindi ko na po kayo iisa-isahin, masyado po marami. Maraming salamat po. Ay, very good. Salamat din, Claire, sa mga charity nyo. Marami kayong natutulungan. Sana'y tumagal pa ang inyong grupo at dumami ng dumami ang mga sumusuporta para mas marami kayong matulungan, Claire. Okay po. Salamat din po, sir, sa pagkakataong ito. O baka gusto mong imbitahin yung mga lady riders na wala pang grupo. Ayun po, nag-invite po ako sa lahat ng lady riders po, mapa-Cavite o outside Cavite. Inimbitahan ko po kayo sa grupo namin, open po kami. Yun lang po. Claire Leva po sa Facebook. Thank you so much. Ma'am Claire Leva, thank you. Magandang hapon po. All Riders Club. All Lady Riders Club. Yan. All Lady Riders Club. Ma'am Claire Leva. Okay, punta ko muna itong mga comments doon sa ating wall. Sabi ni amigong Eddie Buduraya, unahan mo nga, amigo, kung ano ang opinion mo. Mamaya na ako. Siyempre yung anchor mamaya na. Jelly Credo de Bello sa Australia. Hindi naman masyadong importante ang sex sa isang relasyon. Trust
Honesty and respect is the most important. And acceptance. I thank you. Ba? Parang beauty pageant, parang beauty contestant si classmate Jelly. Classmate ko ito ng elementary. Si Jelly nasa Australia na, napaka yaman na nito. Thank you, Jelly. D. Maharlikan Woodpecker. Di naman lahat ng boys or girls ganun, but para sa akin, importante din yung para di mangaliwa si Mr. or si Mrs. Joy Biray, sa tingin ko ay una, depende sa gulang ng mga may karelasyon. Kasi paiba-iba ang age bracket. Siyempre, importante yan. It is a sacred gift from God, kaya kailangan gamitin sa tamang pamamaraan, sabi ni Joy Biray. Thank you, Sir Joy. Sumagot ulit si D. Maharlikan. Kumbaga, importante yun in both partners na masatisfy yung marriage life, although hindi lahat couples pare-pareho. Okay, sige. Lai Longalong Suriano, sabi niya, nagpadala siya ng graphics. Love is not based on sex, love is based on respect, trust, and honesty. Okay. Jun Del Rosario, Idol, magandang hapon. Ganang akin, Idol, hindi importante yan. Relasyon ang pinag-uusapan dito. Sa relasyon, ang pagiging tapat, respeto at mapagmahal ang kailangan. Oo, sabihin nating tawag ng laman pero hindi yan basihan para sa isang relasyon. Yan ang sagot ni Manoy Jun, ni Sir John Del Rosario. Rosel Lopez, sabi niya, correct. Mercy Umaging, tama. Jojo Cagayanan, para sa akin, hindi ko maaaring magawa ang sex kung wala akong mararamdaman sa aking opposite sex. In short, kung wala kaming relasyon at namamagitan na pagmamahalan sa bawat isa, sabihin naman nating tawag ng laman pero essence kulang na kulang pa din. Since ako ngayon at nasa 1 taon na din separated till now, natitis ko ang tawag ng laman. Sabagay si Mike, tingnan mo si Mike ha. Kita nyo yung video ni Mike Francisco? Yan. Tutuwa ako kay Mike, talagang very, very honest. Jojo Cagayanan, yan. Thank you, Jojo. Henry Assistin, bahagi ang sex sa relasyon ng isang babae at lalaki pero hindi naman sex lang. Ang kailangan, respeto, material na bagay, lambing, pagiging kaibigan, bukas isip, karamay sa problema at sa tagumpay, pagtanggap ng hindi sa perpektong pagkatao at iba pa pawang mahalagang sangkap sa isang relasyon. John Claridad, para sa akin, importante ang sex sa isang relation. Kailangan sa katawan natin yan para laging masigla. Ayan, para laging masigla. Parang si Clarence, laging gustong masigla. Badet. James Joaquin, kung di pa kayo kasal, dapat walang sex. Yan. Kung kasal kayo, pwede kayong mag-sex. Kung hindi pa sa inyong, pwede sa inyong dalawa. Respeto lang sa kalagayan ng isa't isa. Walang pilitan. Naman. Nako, wag na wag kayong mamimilit. No? Masaswa kayo sa kasong rape pag... alam niyo bang sa mag-asawa may tinatawag, Clarence, na marital rape? Yung bang pag-ayaw ng isa? Ikaw ba nasubukan mo ng napilit ka? Lagi kang pinipilit? Ganoon. Marital rape yun. And then joke lang. Joke lang. Baka masabunutan ito si Clarence pag uwi. Nar Clavicilla, sex. Nagpapatibay ng relasyon sa mag-asawa. Thank you, Nar. Si Arlene naman, Pori Kalyan Suaso ay ngumiti lang. Ma'am Malu Vergara, ang a married couple, importante ang sex sa kanila kasi yun ang nagbabind ng pag-isama nila at may respeto po sila dito. Ang kumbaga give and take po. Thank you. Marira Era, dyan po sa Sorsogon province, sabi niya, it takes more than sex to build a great marriage, but it is nearly impossible to build a great marriage without it. Sex talaga, sabi niya. Yun na nga. Ang dami pa. So anyway, mga kaibigan, overtime na po kami. Muli, mga kaibigan, ipanoorin po natin yung sagot pa ng ilang kababayan natin na matapang na humarap sa camera at sumagot sa ating katanungan. Para sa akin, part ng relasyon kasi yan. Hindi naman magtitibay ang relasyon kung wala yung sex kasi.
Yun ang number one dyan. Siya, part ng sex. Kaya yan ang isang rin na mahalaga sa pagkarelasyon. Para po sa inyo, gaano po kahalaga ang sex sa relationship? Siyempre, normal lang. Kailangan meron. Kailangan meron. Pero habang tumatanda, siyempre mababawasan. Hindi katulad nung ano na talaga. Pero ngayon, medyo wala na siguro. Hindi naman sabihin wala na, pero bawas na. Bawas na. Ano pong payo nyo sa mga bata pa? Sa mga bata siguro, pag gamitin paglaruan. Kaya yun ang lagi sabi ko. Pwede na. Pangasawa ay yun ang time na siguro pero habang ay huwag muna para siyempre mahirap ang naman based on experience siguro kasi may boyfriend ako mahalaga din kasi aside from physical contact parang mas nagiging close kayo, not only physically but emotionally. Para sa akin. Sa fundamentals kasi, isa siyang basic needs, so visual addiction. So kailangan sa siya ng tao. Yun lang. Siyempre may mga special na sitwasyon. Kagaya ng mga ibang tao. So iba-ibang karanasan, iba-ibang sitwasyon. But basically, you believe that sex is an integral part of a relationship? Okay naman, sir. Married? Married. Alright, very good. Para po sa inyo, gaano kahalaga ang sex sa relationship? I think it is important to keep the fire burning in your marriage. That's how sex important in the marriage is. Yun lang. Thank you. Oh, thank you. Sa tingin ko, almost 85%. Diba? Kasi, sabi nga nila, healthy daw yun sa mag-asawa. At saka, kailangan din yun. Diba? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayun. So, of so many people who faced our camera, isa lang ang nagsabing hindi importante, ano? Gwapo pa naman siya. Gwapo pa naman siya. Sino yan? Si Ryan ba yun? Si Ryan. Ryan, ha? Parang, nagsasabi ka ba ng totoo, Ryan? Katabi niya yung girlfriend niya, O baka nagpa-gentleman's effect si Ryan. Anyway, sabi ni Otol Engineer William Bragais, sex is a gift of life for married persons to keep relationship alive. Tumpak ka dyan, Tol William. Marami pang sumagot sa messenger natin. Napakarami. Hindi ko kayang basahin. Aabutin po tayo ng alas 12 ng hating gabi. Kakaiba pa talaga pagka ang tema natin ay ganito, no? Grabe. Everybody is interested. Uulitin natin ito, mga kaibigan. One time, pag-uusapan po natin, yung size ba matters? Yung size ba mahalaga? Ang pinag-usapan pa lang natin ngayon, sex ba ay mahalaga? Ngayon, yung size ba mahalaga? Kakausap ako ng isang kakausap tayo ng isang ekspertong urologist. Meantime, mga kaibigan, balikan na po natin ang ating mga paunahing isyong binantayan sa maghapon. DepEd, kinundi na po ang karumal-dumal na pagpaslang sa dalagitang taga Cebu. Ito po yung dalagitang binalatan po, tinuklap po yung balat sa mukha, ginilitan ang leeg, pinatay, ginahasa. Ngayon, dapat bang may death penalty sa Pilipinas? Ako I strongly agree. Pagka ganyang mga heinous crimes, talagang hindi nyo po ako mapipigilan na sumang-ayon sa death penalty. Demonyo lamang ang pwede makagawa niyan. So,
we're very sure na yung taong gumawa po niyan ay nilukuban po ng demonyo. Samantala, nanlaman daw, pinsan ng nasawing sinasabing drug lord, patay din. 6 katao natusta po sa Santiago City. Dahil sa sunog, banggaan naman po ng tricycle at truck. 3 anyos patay, 6 na iba pa katao sugatan. Speedboat po ng LGU Masbate pinasabog. Drum na may gasolina sumabog, baraks ng militar sa Cagayan na sunog. Mag-asawang pinagkakautangan naman ng isang guro, pinagbabaril niya. Wala sigurong pambayad si teacher. NPA, pinadadalhan daw ng extortion letters ang ilang kandidato sa Region 6. Parang narinig ko na yan. Kapag may election, may mga ganyang kwento. Ako, I suggest doon sa mga politiko, huwag kayong bibigay dyan basta-basta kasi baka mamaya niyan, may ilang nagpapanggap lang, di ba? May ilang nagpapanggap. Tsaka, whether totoo man yan, you have to consult the authorities para maproteksyonan po kayo. Mga NPA dineklarang persona non grata sa mga barangay po sa Region 10. Siguro mga 31 na barangays na yun at dumadami pa raw. Persona non grata. Ibig sabihin, wala nang suportang mga barangay. At sa araw po naman ng Isabela, pag-uusapan po ang epekto ng El Nino phenomenon. Nakakatakot po ang El Nino phenomenon. Ang unang tatamaan po niyan, syempre, yung food production natin. At kapag grabe po ang impact niyan sa ating sakahan, kabukiran, pati supply ng tubig, abay yung supply po ng pagkain natin matatamaan at nakakatakot po na ang sunod po dyan ay magtatas po mga presyo ng bilihin. Wala pa nga may ganyan ang epekto. At paalala po doon sa mga may health concerns, ano? Yung sobrang tag-init, naku po, pakaingat po kayo. Hindi pa nga po summer, nagpapaalala na nga po ang DOH na peligroso po ang sinuma na magbabad at magpainit ng todo ay delikado po sa heat stroke. Sa ngalan pa rin mga kaibigan ng ating mga kasama dito po sa studio ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel, kung tayo naman po ang sasagot sa ating tanong, gaano ba kahalaga ang sex sa relationship? Alright. Isa lang linyang sagot ko po dyan. Sex is the ultimate expression of love of the married couples. Yan. That's, ulitin ko, the ultimate expression. Kasi maaari kang magsalita, Mrs. Mahal, I love you. I love you. Napakadaling sabihin, di ba? But when you give yourself to her or to him, that is the ultimate expression of your love. Sa ngalan ng ating broadcast officer Clarence Andaya, joined by Earl Nico Dagame, habang naka-remote si partner Oliver Licop at the birthday boy Mark Anthony Reynoso, ang ating creative director. Pupunta raw dito sa studio, sabi niya. Patayin natin kung pumunta. Carlo Reyes, ang ating creative producer. Thank you. Ako pa rin po, mga suki, ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.